Guys, good morning. Today I'm in the kitchen and I'm going to teach you how to cook my special shrimp chili. Ano nga tawag doon? I don't know what on that one. Basta na-invento ko lang to recipe ko. Wala akong ginayahan. Wala akong pinapiyahan. Ginawa ko lang. Pero masarap naman yung lasa. So, I'm going to teach you how. Madali lang. First, mag-prepare ka lang ng shrimp, red bell pepper, green, ano tawag dito, Lara? Bell pepper, garlic, onion, ginger. Sorry, I forgot. Nakalimutan rin yung chili. Yan po. Yung chili ko is, yan na. Kaya. So, first you have to yan. Painitin mo muna yung kawali. Then, pag mainit na yung kawali, first you have to put this one. This is a Japanese rice wine. So, para hindi siya malansa. Sarado pa pala siya. Yan, lalagyan natin ng konting Japanese wine. Hindi lang. Para matanggal yung lansa. Tapos, haluin natin. Medyo ibabad lang natin ng konti. Para wala yung lasa niya. Lasa niya. Para mawala yung lansa niya. Then you have to prepare this all-purpose flour. And then konting black pepper. Guys, wala akong, hindi ako tawag dyan, nag-scoop. Tansyahan lang. And then, salt. This is my cooking salt. Okay, so, tansyahan mo lang. Wait, baka maparami. Ayan. Then, mix it. Mixing it, then you have to put this yan, ebi. Okay. And guys, nilagyan ko na ng mantika. Medyo marami kasi piprito muna natin yung hipon. So, wait. Bawasan natin. Guys, naka-record na. Madali lang yung pagprito nyo kasi hindi siya pwedeng hindi siya pwedeng malutong masyado. So, konti lang. Takot. Baby. Guys, in a separate yan. Tanggalin yung mantika, tapos palitan ng, depende sa inyo kung anong gusto nyo gawin, olive oil or anything. So, I just use olive oil para sa healthy living. Yan.
po. Tapos, inigin ng kawali. Then, una natin lalagay is konting ginger. Lagi ko nakakalimutan itong ginger na ito. Ayan. Hindi natin siya ilalahat kasi marami siyang masyado. Ayan. Konting ginger. Tapos, halo-haloin. Then, lagay na natin yung umiikot siya. Uy. Tapos, lagay na natin itong onion. Special taste. Natapat na ba? Special thanks to my, alalay. Hindi ka nga kuha eh, yung niluluto na kinukuha ng kuha. Relit lang yung Special thanks to my alalay, yung hipag ko. Yan. Tapos, eto, onion. Yan, kuha ka na nga. Kaya lang kasi yung plastic sa background. Yeah, may plastic. Excuse me po. Yan. Kailangan huwag yung sunugin ha, para ano, ito medyo nasunog ng konti. Pero okay pa rin. Isa-isa. Masok mo muna para ano. Then next guys, ilalagay natin ng red bell pepper. Ano na natin sa pagkita ang red bell pepper. Tapos, green. Ganyan lang siya. Shake. Tapos, lagay na natin itong chili. So, depende sa inyo kung gano'ng kadami ang chili na gusto nyo. Huwag masyadong maalat pag may baby kayo, may bata kayo, para makakain din sila ng iluto nyo. So, hindi ko siya masyadong aalat. Halangan. Sorry, hindi pala alat. Halang. Marami kasi that's bad for the health. And then ano tawag dito? Paminta. Pepper. Black pepper. Black pepper. Hinaan nyo muna yung apoy. Then where's my soy sauce? Lagyan natin ng soy sauce. Ayan. So, tansahan din lang yan kung gano'ng karami yung gusto mo. Ayan. After that, ilalagay na natin itong ating nirito. So, mayroon na siyang konting lasa, tapos meron na siyang konting soy sauce. So, malasa na yun. Ilagay na po natin. Then, i-mix na natin. Medyo laksan natin ng konting apoy.
Spicy shrimp. Sauté. Lagyan na natin sa... Hmm.